First game mo? Last game ko na. Mukhang last game mo na. Sabi kayo mong gato. Kung sabi ng ganyan, last time, nagiging totoo eh. Ang mga ganyan, nagiging last game. First game and last game. Parang may proof yung in or out.
Jollibee yung mga pato. Ay, kayo pala, nakaano pa kayo. Five po. Lumaban sa'yo. Ang laban. Nakakain. Paano ba huwag sila siya nalalagay? Ordenado ka, ah. Siya na din.